Utangan. Lakas. Kailan ko na eh? Ayun, yung may utang sa kuha. Nawa man mag-ibayran ng utang. Nga, adugang lang kayo ito. Hindi gamitan ng tanak ko ito sa kuhan. Sa garden. Ito, palit ka ng tanom. Nawa man mag-ibayran. Mag-ibayran? Ito ko. Hindi, wow, nang tara ka. Ambil itong 100k. Ambil itong 100k. Ako na yung giutangan. Ha? Wait, utang nga. 100k mong giutang sa kuha niya. Wala mong gibalik. Ambil ito. Ambil itong utang. Sino mo sinutang? Itong nag-utang ka dito. Itong nag-utang ka. 100k. Ako, sinong giutang. Ambil ito. Dapat karoon yung mababayad. Isintong! Saan na to? Saan na to? Takasan ko eh. Ate, takasan ko. Ang kwarta yung mga gibayad. Ate. Takasan ang bayad. Yan na. Okay, looking ko. Basi wala na siya. Bukan awal din. Wala ito bila ay. Kakala ko. Ikaw! Ay, sakpan na ka! Saan naman to siya, oy? Wala naman ako siya nakita. Saan to, oy? Apoy nung pangita sa'yo, bro. Hindi na po ka pangita. Ate, oy. Ate. Oy. Siya nga, skorta, oy. Siya nga, oy. Ate. Uy! Uy!